Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agno. Taong 1950, Kapalonga, Camarines Norte. Nangangaso sa gubat noon ang binata. Hindi niya namalayan na napapalayo na pala siya dahil sa paghabol sa isang baboy ramo. Ayaw niyang pakawalan ito dahil gusto niyang maiuwi sa kanyang pinakamamahal na ama, ang matabang baboy na nakita. Sinundan niya yon hanggang sa napadpad siya sa isang pamilyar na lugar. Kinabahan siya sa pagkakataong yon dahil minsan na siyang pinagsabihan ng ama na huwag tutungo sa lugar na yon dahil delikado sa mga katulad nilang tunay na albularyo. Si Agno ay kasalukuyang sinasanay ng ama na maging katulad niya. Kaya tatalikod na sana siya upang bumalik nang marinig ang huni ng baboy. Ipinagsawalang bahala na lang niya ang bili ng ama. Sa isip ay, sinabi niyang di naman siguro masama kung minsan lang susuway. Sinundan niya pa ang baboy, ngunit muli itong nawala sa kanyang paningin. Sa pagkakataong yon, ay biglang nawili sa mga halaman ang binatang si Agno at sa mga naririnig na huni ng iba't ibang ibon na nagpapalipat-lipat sa mga sanga ng punong kahoy. Natigil siya sa paglalakad nang may makita siyang 4 na haliging halos natumba na sa karupukan at kalumaan. Lumapit siya doon. Bulok na ito at may nakita siyang mga bakas ng pagkasunog. Kinapa niya ang sarili kung totoo bang may panganib siyang nararamdaman, pero nanatiling payapa ang kanyang kalooban. Wala siyang naramdamang anumang banta, kaya nanatili doon ang binata. Nang walang ano-ano'y bigla siyang may naalala. Biglang tumulo ang kanyang luha nang sumagi sa isip na kaya pamilyar ang lugar na yon sa kanya ay dahil ito ang dati nilang tahanan ng kanyang mga tunay na magulang. Muling bumalik ang huling alaala na natatandaan niya sa piling ng mga ito. 7 taong gulang siya noon. Isang masarap at masaganang hapunan ang nakahanda sa kanilang mesa. Kumita ng malaki ang kanyang ama sa inani nitong mga mais. Kaya nabili nito ang paboritong pagkain ni Agno. Habang kumakain ay napagkwentuhan nila ang tungkol sa mga pinamigay ulit na ayuda ng kanyang ama sa ilan sa kanilang mga kababaryo. Ang mga magulang ni Agno ay likas na mabait at matulungin. Kapag ganoong panahon, ay ibinabalik nila ang mga biyaya mula sa bukid sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain sa mga nangangailangan. Pagkatapos ng masayang usapang yon, ay nadako naman ang paksa tungkol sa isang lalaki na pinaghihinalaan nilang may hindi magandang ginagawa sa kanilang baryo. Natatandaan niyang sobrang seryoso ang pag-uusap na yon ng kanyang ama at ina. Hindi pa man sila natatapos mag-usap, ay bigla silang nakarinig ng ingay mula sa labas. Agad na naalarma ang ama niya. May narinig silang mga sumisigaw, galit na galit. Tinatawag nilang mga kampo ng kadiliman ang mga taong nasa loob ng tahanan. Mabilis na kumilos ang kanyang ama at ina. Nang silipin nila ang mga taong paparating, may nakita silang bitbit na mga sulo. Nagliliwanag ang parting nadadaanan nila. Sa pagkakataong yon, ay agad siyang niyakap ng ama. Hindi na niya masyadong matandaan ang iba pang detalye, pero tanda niya ang mga pumatak na luha mula sa mata ng kanyang ama at ina. Agad iniutos ng ama na tumakas na ang kanyang mag-ina. Dahil sa pagmamadali,
ay may naramdaman ng bata na nalaglag buhat sa kanyang leeg. Ngunit hindi niya na yun napansin. Kinaladkad na siya ng ina palabas. Dumaan sila sa likod ng bahay. Mabilis din ang naging pagkilos ng mga tao. Di pa man sila nakakalayo, ay nasa harap na ng kanilang bahay ang mga ito. Halos 10 metro pa lang ang layo nilang mag-ina. Narinig niya ang malakas na boses ng kanyang ama na nakikipagtalo. Ginawa niyang magpaiwan upang agad silang makalayo nang di napapansin ng mga sumugod. Tumingin sa kanya ang ina, isang klase ng tingin na nagpapaalam. Ibinili nitong magpatuloy siya sa paglalakad at wag nang lilingon. Muli niya itong ginawaran ng isang mahigpit na yakap. Sinabi nitong babalikan niya ang asawa. Wala siyang magawa kundi tanawin na lamang mula sa kanyang kinaroroonan ang papaalis na ina. Sinunod niya ang bili nito. Nagpatuloy siya sa paglalakad at nang mapagod ay pinili nitong matulog sa ilalim ng isang punong kahoy. Umaga na nang siya ay magising. Bumalik siya sa kanilang bahay. May nakita siyang isang pares na sunog na bangkay. Dahil bata pa, wala siyang nagawa kundi iwan ang labi ng kanyang mga magulang. Umiyak siya ng umiyak at nagpagala-gala sa gubat. Isang lalaking nangunguha ng mga damo ang nakakita sa kanya. At siya, si Mang Melchor. Nang malaman itong wala na siyang matitirhan at wala na rin itong magulang, ay kinupkup niya ang bata at inalagaan. Nakatagpo ng bagong ama si Agno. Si Mang Melchor ay isang sikat na albularyo na nagpapagaling ng may mga sakit. Isa lamang dayo ang lalaking yon at nakatira sa ibang barangay. Ayon sa pagkakatanda ni Agno, ay taga-kabilang baryo ito. Nagpunta lamang siya sa kanila dahil sa misyon nitong manggamot at manguha ng mga halaman na ginagawa niyang panglunas sa mga sakit. Tapos na ang lalaking ito sa panggagamot sa baryo, kaya nang makita niya ang batang si Agno, ay isinama na niya ito pauwi. Ang lugar na yon ng albularyo ay tila napagkaita ng kalikasan at yaman. Dahil di tulad ng ibang barangay, ito lang ang natatanging baryo na tigang ang lupa at di maaaring pagtaniman ng anumang uri ng mga halaman at mga gulay. Iisa lang ang balon na tangi nilang pinagkukunan ng tubig. Naniniwala ang mga tao na isinumpa ang baryong yon. Tanging mga malalakas ang loob lamang ang pwedeng manirahan. Ngunit dahil sa sikat na albularyo at kilalang magaling, ay dinarayo siya ng mga tao. Nagdadala ang mga ito ng mga gulay, prutas at mga alagang hayop bilang kabayaran sa panggagamot nito. Yon ang nakamulatang buhay ng batang si Agno. Sa tuwing naaalala niya ang mga nangyari, ay hindi niya maiwasang masuklam sa mga tao. Pagkatapos alalahanin ang masamang karanasang yon, ay naglakad na siya. Balak na niyang umuwi at sumubok na lang ulit na mangaso kinabukasan. Ngunit sa muli niyang paglakad, ay bigla siyang natisod sa isang bato at diretso siyang napaluhod sa kawalan ng balanse. May nakita siyang isang bagay na nasa kanyang paa. Dinampot niya ito at pinagmasdan. Ang bagay na yon ay isang maitim na tatsulok na tanso. Sinalat niya ang paligid nito at nahawakan niya ang isang uri ng letra. 3 titik A at may mata sa gitna. Dali-dali niyang ibinulsa ang nakuhang bagay. Natigilan siya nang may makapa ang kanyang kamay.
Nang kunin niya ito ay napagtanto niyang buto yun ng tao. Bigla siyang naiyak nang makita ang ilang piraso pa ng buto. Sa tinagal-tagal ng panahon ay wala ni isa mang tao na nagmalasakit na ilibing ang mga bangkay. Doon nagmistulang tumulo ulit ang kanyang mga luha. Gamit ang itak, nagsimula siyang maghukay sa may di kalayuan. At doon niya inilibing ang mga buto ng mga mahal sa buhay. Pagkatapos nun ay sandali pa niyang nilibot ang paligid. Nagbabaka sakaling meron pa siyang mahanap na bagay na magpapaalala sa dati niyang pamilya. Maliban sa mga sira-sira at lumang mga palayok, ay wala na siyang nakitang iba. Paalis na sana siya nang muli niyang narinig ang huni ng tinutugis na baboy. Nakita niya yon na tila nagpapahinga sa ilalim ng puno. Marahan niya itong nilapitan at sa una nitong pag-atake ay napuruhan niya ito. Nahuli niya ang baboy. Masaya siya dahil may maiuuwi na namang karne para kay Mang Melchor. Pag-uwi niya, nadatnan niyang may kausap ang kanyang ama-amahan na 2 lalaki. Hindi niya kilala ang mga ito. Inisip niyang mga bagong pasyente yon ng kanyang ama. Subalit nang marinig niya ang kanilang pinag-uusapan, nalaman niya na naliligaw ang 2 lalaki. Diretso na siyang pumasok sa kanyang silid upang magbihis. Kumuha siya sa aparador ng kanyang pang-itaas na damit. Tsaka muling dinukot sa bulsa ang nakuhang bagay na hugis at sulok. Agad niya itong nilinisan at nilagyan ng bagong panali. Isinuot niya ito sa kanyang leeg at tinakpa ng kanyang suot na damit. Wala na ang mga lalaki pagbalik niya sa labas. Tinawag na siya ng ama dahil oras na ng pag-oorasyon. Nasa harap na ito ng altar at hawak ang isang itim na libro. Pinalaki siya na sanay sa gawaing yon. Kapalit ng pag-aalaga nito sa kanya, ay kailangan niyang magsanay dahil balang araw, siya ang papalit sa pwesto nito. Muling binuksan ng ama ang itim na libro. Araw ng Biyernes, ito ang araw na dinadasalan nito ang kanyang mga gamit. Walang kaalam-alam si Agno na ang nakuha niya ay isang uri ng isa sa pinakamatataas na uri ng agimat. Nang magsimula silang magdasal, ay nabibigyan ng bisa ang agimat na suot. Nang matapos na ang dalawa, sinimulan na nilang katayin ang baboy ramo. Masayang-masaya si Mang Melchor at tulad ng dati ay sinahod nito ang dugo ng pinatay na hayop at ininom ito. Sarap na sarap siya sa bawat paglagok. Hindi naman masabi ng lalaki kung tama o mali yon dahil umikot lang ang mundo niya mula pagkabata sa puder ng matanda. Pinaniwala siya ng ama na isang paraan yon upang mas lalo itong gumaling sa panggagamot. Kinabukasan ay muling umalis ang binata. Lingid sa kaalaman ng ama, ay muli siyang nagpabalik-balik sa dati niyang baryo. Nagmamasid at nakikiramdam. Ang totoo niyang dahilan ay upang kilalanin ang mga taong may kagagawan sa pagkasira ng kanyang pamilya. Gusto niyang gumanti. Ngunit bago sa kanya ang mukha ng mga taong nakakasalubong niya. Walang ano-ano'y biglang nagkagulo ang mga tao. May isang nagpapamalita na merong natagpo ang bangkay sa may ilog. Sinalakay umano sila ng aswang. Nang bibiktima na naman ang mga ito. Natigilan siya sa narinig na yon. Sinundan niya kung saan patungo ang mga tao. Nakita nila ang 2 lalaki na wala ng buhay.
Tulad ng iba pang naging biktima ay wakwak ang tiyan at wala ng laman loob. Nahugasan na rin ng ilog ang dugo ng biktima. Nanlaki ang mga mata ni Agno nang makilala ang mga lalaki. Sila yung mga lalaking kausap ng kanyang ama. Sa kanyang pag-uwi ay hindi niya maiwasang titigan ang ama. Hindi niya maipaliwanag kung bakit tila tumatalas hindi lamang ang kanyang pandinig, kundi maging ang kanyang pandama. Unti-unting naramdaman niya na nagdududa na siya sa mga kinikilos ng kumupkop sa kanya. Pakiramdam niya talaga may mali dito. Ngunit agad niya rin itong binawi. Bahagya pa niyang sinakta ng sarili sa pamamagitan ng pagpukpok sa kanyang ulo. Gusto niya kasing magising at alisin ang namumuong masamang pagtingin sa taong minahal siya bilang isang totoong anak. Hanggang sa isang gabi ay napansin niyang umalis ang kanyang ama. Doon na nagsimula ang totoong pagdududa. Dahil kapag umaalis si Mang Melchor, ay tsaka naman may natatagpo ang mga patay na tao sa kabilang barangay. Hanggang sa isang araw habang siya'y naglalakad sa gubat para muling mangaso, ay may nararamdaman siyang kakaiba. Parang may nagmamasid at nakatingin sa kanya. Sa mabilis niyang paglingon, ay agad niyang nakita na nagtago sa likod ng puno ang isang babae. Hindi niya kilala ang magandang babae na yon. "Sino ka? Ba't mo ako sinusundan?" tanong niya sa estranghera. Nang walang sumagot ay muli siyang naglakad at narinig niya na sumusunod pa rin ang babae. Paminsan-minsang humihinto siya at lumilingon sa likod niya. "Huwag ka nang magtago. Kanina pa kita nakita." Napilitang lumabas ang babae mula sa kanyang pinagkukublian. Ipinatong ng babae ang kapirasong itim na tela sa ulo nito bago hinarap ng tuluyan ang binata. Isang napakagandang babae ang nasa harapan niya. Matangkad at balingkinitan ang katawan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay naramdaman ng lalaki ang kakaibang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Hindi tuloy niya maidiretso ang tingin sa babae. Tila ba nakaramdam siya ng labis na hiya. Nang maibalik ang wisyo, ay doon pa lamang niya nakuhang palakasin ng loob at tinanong ang dalaga kung ano ang pangalan nito at kung bakit siya sinusundan. Tipid lang na sagot ang itinugo ng babae. Siya si Marisa. Sinusundan siya nito dahil may gusto siyang ipagtapat sa binata. Ang babae ay isa sa mga anak ng naging kaibigan ng kanyang ina noong nabubuhay pa ito. At naalala niya na meron nga siyang kalaro noon na isang batang babae. Paano mo ako nakilala?" Takang-takang tanong niya kay Marisa. "Nakilala kita dahil ikaw lang naman na nag-iisang bata noon. Nakilala kong may balat sa batok. Hindi ba ikaw si Agno?" Tumugo ng lalaki at sinabi niyang siya nga at wala ng iba. Agad ipinagtapat ng babae sa kanya ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Naririnig niya yon na naging usapan ng kanyang mga magulang noong siya ay bata pa. Sinabi nito ang katotohanang may isang lalaking albularyo ang nagsabi na ang nangbibiktimang aswang sa kanilang lugar noon ay ang mga magulang ni Agno. Kaya nang sunod-sunod na magkaroon ng mga biktima ay walang ibang tinugis ang mga tao kung hindi sila. At sinabi rin ng dalaga na hindi ito naniniwala na masasamang tao sila Agno.
dahil naging saksi ito sa kung gaano kabait ang nanay at tatay ng binata. "Nakilala mo ba kung sinong walang hiyang albularyo na yon?" Sinabi ng babae na marahil ay matanda na yon. Ngunit kung kanyang makikita, ay makikilala niya kung sakali. Doon naisip ni Agno na hindi pala dapat sa taong bayan niya isisi ang lahat. Dahil ang pasimuno sa pagpatay ng kanyang mga magulang ay isang albularyo. Mula ng araw na yon, ipinangako niya sa sarili na hahanapin niya ang tao na dahilan ng kasawian ng kanyang mga magulang. Alam niya na hindi sila mga aswang tulad ng sinisigaw ng mga tao noon. Pag-uwi ni Agno, ay naabutan niya ang ama-amahan na kinukuha ang mga tapang karne sa bilaran. Agad nitong tinanong kung saan ito galing. Nasanay na kasi ang lalaki na kapag dumarating ang anak, ay may hawak itong hayop galing sa pangangaso. At sa unang pagkakataon ay nagsinungaling siya rito. Sinabi niyang matumal ang hayop sa gubat. Sumapit ang gabi nang maramdaman niyang bumukas ang pinto ng kanilang kubo. Agad siyang bumangon upang sundan ng ama na nakitang lumabas na naman ang bahay. May dala itong langis sa kaliwa nitong kamay. Agad siyang dumistansya dito nang tila maramdaman nito ang kanyang presensya. Sinundan na lamang niya ang liwanag ng hawak na sulo ng kanyang ama. Maliwanag ang sikat ng buwan ng gabing yon. Pamilyar sa kanya ang lugar na tinutungo ng lalaki. Hanggang sa napagtanto niyang papunta yon sa kanilang dating tahanan. At doon nga tumigil ang ama. Nagkubli siya sa puno at pinanood kung ano ang ginagawa ng lalaki. Lumuhod ito sa lupa at nagsagawa ng isang kakaibang ritual. Ikinalat nito ang langis ng pabilog sa kanyang kinaluluhuran. Tapos ay biglang tumayo na para bang may hinahanap. Napansin niyang tila sumisinghot ang matanda. Ngunit nang hindi nito mahanap ang bagay na gustong makita, ay pagalit nitong sinipa ang lupa. Bigla na lamang nahawakan ni Agno ang kwintas na suot. Napatingin siya sa lupang pinaglibingan sa mga magulang ilang araw na ang nakakaraan. Nang makaalis ang ama, ay tahimik na niyang binagtas ang daan pauwi sa bahay ng albularyo. Pagdating doon, ay nahagip ng kanyang mata ang librong itim na palaging binabasa ni Mang Melchor. Kinuha niya yon at dinala sa kanyang silid at sinimulang tingnan ng mga nakalagay doong mga larawan. Hindi naman niya mabasa ang mga nakasulat dahil hindi siya nakapag-aral. Hindi siya marunong magbasa. Sa pagbuklat niya ng aklat, ay nakita niya ang iba't ibang magkakadikit na letra. Alam niyang kapag binabasa yon ni Mang Melchor, ay hindi niya nauunawaan, kaya alam niyang nakasulat ito sa ibang dialekto. Tapos ay may nakita siyang iba't ibang mga larawan ng mga bato at palamuti. At sa kahuli-hulihan bagong panghuling pabalat ay nakita niya ang katulad ng kanyang kwintas. Ang kwintas na suot ng lalaki ay tinatawag na Tres Pico Roma, na isang uri ng medalyon o agimat na malakas na pangontra sa mga masasamang elemento. Nakakagamot din ito ng karamdaman at nakapagbibigay ng lakas sa sinumang nagmamay-ari nito. Mas nagkakaroon ng bisa ang agimat na ito kapag napapakain ng mga orasyon. Ngunit habang pinapanood niya ang mga nakalagay sa libro, ay may narinig siyang malakas na mga kaluskos sa labas. Naging alerto siya. Nang silipin niya ito ay may nakita siyang isang bulto ng katawan ng tao pero may ulo ng baboy ramo.
Halos masuka ang binata nang maamoy ang nakakasulasok na mabahong amoy. Ilang beses pa itong naglakad ng pabalik-balik. Nang makita ni Agno ang pagbabago nito ng anyo, mula sa pagiging aswang ay naging tao ito. Napanganga siya sa katotohanang tumambad sa kanyang harapan. Isang aswang, ang iniidolong albularyo. Ngunit sa kabila ng nalaman nito, ay nanatili siyang walang imik at di kinumpronta ang kinikilalang ama. Hanggang sa isang araw, ay di niya sadyang naipakita sa ama ang suot niyang kwintas. Bakit ka may suot na trespiko, Roma? Bigla siyang nagulat sa tanong nito. Doon lang niya napansin na nakalitaw ang kwintas. Nakalimutan niya itong itago nang siya ay nagbihis. Alam mo bang kapag suot mo yan, ay dadalawin ka ng mga mapanlinlang na aswang? Kukunin nila sa iyo ang agimat na yan. Medyo pabalang nawi ka ng matanda. Agad nitong hiningi sa binata ang kwintas. Katwiran nito upang maprotektahan siya nito sa mga masasamang nilalang na naghahangad ng agimat na yon. Ngunit hindi yon ibinigay ni Agno. Hindi na nagpumilit si Mang Melchor na kunin ang agimat. Hindi na rin umimik mula noon ang matanda sa kanya. Nagpapakiramdaman silang dalawa. Dahil sa nakikitang kakaibang ikinikilos ng ama, ay naghanda ang lalaki ng itak na palagi niyang itinatabi sa kanyang pagtulog. Nakapailalim yon sa kanyang unan. Nagpatuloy ang malamig nilang pakikitungo sa isa't isa. Alam niyang lumalabas ang ama tuwing 10 oras ng gabi at siya naman ay umaalis kapag araw. Hanggang sa dumating na nga ang inaasahang araw ni Agno. Nagising siya muli sa isang malakas na kaluskos. Hindi na yun galing sa labas, kundi galing na yun mismo sa loob ng kanilang tahanan. Naamoy niya ang nakakasulasok na amoy ng aswang. Naging alerto siya at naging mas mapagmatsyag. Nararamdaman niyang tila umiinit sa kanyang leeg ang agimat. Babalayon ng isang napakatinding panganib. Bumukas ang pinto ng kanyang silid at tuluyang tumambad ang anyo ng aswang. At bago pa siya masalakay nito, agad na iwinasiwas ni Agno ang hawak nitong itak. Tinamaan ito sa kanyang balikat. Sumigasing ang aswang at agad nitong sinugod ang lalaki. Subalit naiiwasan nito ang pagsalakay ng nilalang na yon. Bilis at lakas ang ibinibigay sa kanya ng suot na agimat. Nakita niyang ngumisi ang aswang at mula sa napakalaki nitong boses ay nagwika itong kahit may suot pa itong agimat ay hindi niya rin ito magagamit dahil wala itong bisa. Itim na kapangyarihan ang naibabasbas na orasyon sa Trespiko, Roma. Tumawa ito ng pagkalakas-lakas. At dahil itim na orasyon ng nasa kwintas, ay alam ng matanda na hindi ito magagamit laban sa kanya. Ngunit gusto pa rin itong kunin ang agimat upang hindi na ito makuha ng sinumang may kaalaman tungkol dito. Ngunit isang beses na maagaw ito ay muli niya itong natamaan ng sandatang itak sa tagiliran. Napaatras ang aswang. Sa di inaasahang pagkakataon, ay muli niyang nakitang nagbago ito ng anyo at muli ay nakita niya ang anyo ng kinikilalang ama. Ngunit hindi na nagulat si Agno sa nakita. Agad niyang ipinagtapat sa ama na matagal na nitong alam ang tungkol sa tunay nitong katauhan. Dahil sa narinig ay sumugod muli ang ama. Ngunit mabilis niya lang yung naiwasan.
Makinig ka muna sa akin, Mang Melchor. Bago tayo magpatayan, ay marami pa tayong dapat na pag-usapan. Tumigil sa pagsugod ang aswang. Alam ko na hindi ka totoong albularyo. Isa ka lamang pangkaraniwang aswang na nanlilin lang ng tao. Ginagamit mong iyong kakayahang makapagbigay ng sakit sa tao para sila lumapit sa'yo. Para kapag naalis mo ang sumpa mo sa kanila, hindi ikaw na yung bayani, ikaw na yung mahusay, yung sikat na manggagamot na matagal nang nire-respeto at hinahangaan ng lahat. Ngumisi ang aswang sa narinig. Tila natuwa ito sa sinambit ng binata. Parang isang tropeyo ang kanyang nagawang panlilinlang. Sinimulang buksan ni Agno ang usapin tungkol sa kanyang mga magulang. Natatandaan mo ba yung mag-asawa na sinunog isang dekada nang nakakaraan? Yung pinagkamalang mga aswang? Sila yung tunay na mga albularyo. Sila ang tunay na nakakatulong sa mga tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga libreng aning gulay sa mga nangangailangang kababaryo. Ikaw ang nagsabing sila ang tunay na aswang na nagbabalat kayo. Pero ang totoo, ikaw yun! Agad siyang sinagot ng matanda na ginawa lamang niya yon upang mailigaw ang isip ng tao at magawa nito ng malaya ang kanyang ginagawang pangbibiktima ng mga inosenteng tao. Sinabi nitong balakid ang mag-asawang yon, lalo pat nakita at nakilala siya ng mga ito na minsang magbago ng anyo. Gusto mo ba itong agimat? Alok ng binata. Hindi ba't ayaw mong ibigay sa akin ang bagay na yan? Bakit ngayon kusa mo tong iniaalok sa akin? Tanong ng nagdududang matanda. Sagot ng binata, malaki ang dapat niyang ipagpasalamat sa kanya dahil ito ang nagpalaki at nag-alaga sa batang walang mapuntahan. Humingi ito ng tawad sa nagawa nitong pananakit. Agad tumawa ang matanda at sinabing hindi siya nito malilinlang. Batid niyang may pinaplano ang anak. Kung talagang intensyon kitang saktan, noon ko pa sana ginawa, itay. Matagal ko nang alam ang katotohanan. Nagawa lamang kitang saktan dahil ipinagtatanggol ko lamang ang sarili ko laban sa isa mo pang katauhan. Handa kong ipagkaloob sa iyo itong 3 pico, Roma. Total, di ko naman ito magagamit dahil walang bisa. Sa iyo na to. Basta ipangako mo sa akin na walang magbabago sa relasyon nating mag-ama. Tay, yun lang ang gusto ko. Dahil sa sinabi ay unti-unting lumapit ang matanda. Kinuha niya ang kwintas at isinuot ito sa kanyang leeg. Alam niyang aayon sa kanya ang agimat na yon dahil sa di sinasadyang pagkain ito ng itim na orasyon sa tuwing nagdarasal sila sa altar. Ngunit nang dumikit ito sa kanyang balat, ay naramdaman niya ang mainit na tila apoy na pumapasok. Namula at nagkapaltos ang balat niya na parang nasusunog. Agad niyang sinubukang hubarin ang kwintas, ngunit hindi niya ito maalis sa kanyang leeg. Bumabaon ito sa kanya. Nagmamakaawa siya sa anak na hubarin ito sa kanya, pero nagmatigas si Agno. Lihim siyang natutuwa dahil sa wakas ay magkakaroon na ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang mga tunay na magulang. Pinanood niya lang ito hanggang sa unti-unti itong nanghina at mapaluhod sa lupa. Tila ba nilulusaw ng kwintas na yon ang kanyang katawan. Ako ang anak ng mag-asawang yon. Pag-amin ni Agno.
Saglit na napanganga dahil sa gulat ang matanda at pagkaraay ngumisi. Kinuha kita at inampon dahil sa mabait akong tao, Agno. Ang totoong hangarin ko ay ang maipasa ang aking mutyang itim sa takdang panahon. Ngunit hindi pala mangyayari yon dahil isang ahas ang inampun ko. Ang tinutukoy pala ng ama na paulit-ulit na sinasabing papalit sa kanya ay hindi bilang isang albularyo, kundi bilang isang aswang na siyang pagpapasahan nito ng kanyang mutya. Napansin ng binata ang isang itim na bato na lumalabas pasok sa bibig ni Mang Melchor. Senyalis yun na malapit nang mamatay ang aswang. Pinabayaan lang ni Agno na maghirap ang matanda sa taglay na mahika ng agimat na suot nito. Idagdag pa dito na matagal talaga itong maghihirap at magtitiis sa sakit dahil sa walang tumatanggap ng mutya mula sa naghihingalong aswang. Nang maramdaman ng binata na sapat na yung kabayaran sa nangyari sa mga magulang, ay agad niyang kinuha ang itak at itinarak yun sa dibdib ng kinilala at minahal na ama. Patawad, ngunit kailangan ng matigil ng iyong pagpapanggap. Bulong nito sa ama bago nito higupin ang kanyang huling hininga. Hinubad niya ang kwintas sa bangkay ni Mang Melchor na halos lumusaw sa katawan nito at muli itong isinuot. Ang mutya ng aswang ay nanatili sa katawan nun. At tulad ng bilin sa kanya ng ama ni Marisa, kailangang sunugin niya ang namatay na aswang upang maiwasan itong muling mabuhay. Dahil naniniwala sila na ang aswang na namatay at di na ipasa ang mutya ay maaaring mabuhay at maging isang mas nakakatakot na halimaw na nooy tinatawag na maranhig. Nang matapos niyang masunog ang bangkay at mailibing ang natirang parte nito, ay umuwi na siya sa dating baryo. Nagtuloy ito pansamantala sa bahay nila Marisa. At doon nila itinuloy ang nooy lihim na pagdarasal sa agimat tuwing araw ng Martes at Biyernes. Lingid sa kaalaman ni Mang Melchor, hindi itim na orasyon ang nagpabisa sa medalyon, kundi ang mga orasyong iginagawad ng ama ni Marisa na mula din sa grupo ng mga albularyo. Matapos ang lahat ng mga pangyayaring yon, nagpatuloy ang kanyang buhay na nakikipagdigma sa mga aswang. Suot-suot ang kanyang Trespico Roma na lumulusaw ng mga aswang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda ng kwento na to, sobra, no? Sana lang ikwento pa ni Agno yung mga naranasan niya pagkatapos ng insidenteng to. Kasi yung tangan-tangan niyang Trespico Roma, sobrang bihirang mapalabas yung totoong kapasidad ng anting-anting na yan. Well, sabihin na natin na sa panahon natin ngayon nagkalat na yung Trespico Roma. Kasi nga, punta ka lang ng Quiapo, ang dami dyan Diba, yung mga Trespico Roma? Pero, yung mga dasal na ipapakain mo dyan, yung tamang timing ng dasal mo dyan, yung iaalay mo dyang dasal kapag mahal na araw, o iba pang araw tulad nga nung sinabi rito parang Martes at Biyernes, iba pa yun. Bihirang tao na lang yung makakagawa ng ganyang bagay na yun. Sino mga nakagawa niyan noong mga panahon na talagang epektibong-epektibo tong Trespico Roma? Mga taong nabuhay ng 1940s hanggang 1980s. Well, pasok na natin hanggang 90s. The rest nun, wala na yun. Labo-labo na yun. Lalo na yung mga dasal na nakukuha sa internet. Wala na yan, labo-labo na yan. Pero yung mga panahon na yan, yung mga binubulong ng mga elementong dasal, tapos ipapakain mo sa Trespico Roma,
Sobrang nakakatakot niyan kasi ang lakas talaga ng gamit na to. Sobrang lakas nito. Pwede itong maihalin tulad sa medalyon ng Arkanghel, pero dito, hindi ka lapitin ng away. Bagkus, iiwas ka pa niyan sa mga gulo tsaka mga aksidente. Yung Arkanghel kasi, sobrang lakas mo nun. Lagi mainit ulo mo nun. Gusto mo lagi baragan eh. Pero syempre, kakaiba yung lakas na tangan mo nun. So pag nagtapo yung Tres Pico Roma, tsaka yung may gamit na Arkanghel, di ko lang alam kung sino mananalo dyan. Kasi nga, yung Arkanghel, mainitin yan, tsaka physical yung binibigay niyan eh. Tres Pico Roma, overall. Sa pagiging overall niya, parang nakahati yung lakas niya. Diba? Pero kung ipofocus mo to sa isang lakas, tulad nga na ito, nung paglusaw sa mga aswang, kayang-kayang gawin yon ng Tres Pico Roma. Kaya para sa akin, tong kwento na to, ang ganda nito. Pero mas maganda sana kung na-highlights pa natin yung tamang gamit ng Tres Pico Roma, tsaka kung paano siya binuhay ng bida natin. Pero isa lang incident eh. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.